Hello, ang iluluto ko ngayon ay ano sana iluluto ko yung dinengdeng, pero kaso hindi ako nakalimutan ko ang bagoong, so hindi na siya dinengdeng, wala kasing bagoong. Ang mangyayari nito ay ano na lang, parang bulanglang ang labas. Yan, gulay na lang na may bangus. Piniprito ko yung bangus. Sabi ko dun sa tindero ng isda, laki-lakihan niya yung diwa ng ulo. Ano naman yun. Para sa ihalo ko dyan ba? Dapat sa laki-laki. So, ganyan na lang. Tapos, lagyan ng may ricado siya, yung sibuyas, kamatis, at saka luya. Yan. Tapos, mga gulay, talong. Yan. Gusto ko yung talong. Tapos, gusto ko rin yung sipaw, tapos yung okra, tsaka kalabasa. So, yan ang ihalo natin. Tapos, ano lang siya. Yan. Ang ipapanimpla ko lang dyan, asin lang. Bahala na maglasa yung mga gulay niya. Tapos, asin na lang ang iano ko dyan. Ipapanimpla ko. So, tara na guys, samahan niyo ako magluto ng bulanglang siguro. Bulanglang na lang. Dalawa ang kawali ko dito. Yung isa, papiprituhan ko ng isda na bangus. Tapos dito, magbo-boil ako ng tubig. Lagyan ko muna ng mantika. Para sa ano ito? Dito naman, tubig yung ilalagay ko. Dalawang cup na tubig, pero sa akin, tansyahan na yan. Tansya na yan, tansya. Ganyan na yung tama na yun. Dalawang cups na. Ibo-boil ko ito siya. Tapos, dito sa kabila, is nag-ano na mainit na yung mantika. So, lagay na natin yung bangus. Yan, piprito natin yung bangus. Dito naman, unahin natin itong mga ricado paglagay. Yan. Unahin natin yun. Tapos, unahin natin yun. Grabe magtalsik yung mantika. So, ang sunod natin ilalagay dito yung gulay niya para maluto na siya, para lumambot. Ito, kalabasa kasi matagal tigas yan. Kaya, ayan na. Sunod, itong talong. Tapos, itong sitaw. Yan. Ihulog na natin lahat. Tapos ito. Yung okra. Naglag na rin natin. Tapos yung gulay, yung bangus. Dapat ilagay na rin yan dyan. Hindi pa kasi siya naluto. Takpan na lang muna natin. May to siya, yung salamin dati ang takip nito kaso nabasan. Kasi yung pusa dito ba makulit. Balik rin na natin yung bangus. Maano pa naman ito? Ay! Luto na yung takpan na lang natin. Lagyan na natin yung paninila. Ito asin. Tansyahan lang yan. Tama-tama. Matansya. Paano natin ang tingnan
natin kung luto na yung mga gulay. Para, medyo, ano po, hilaw pa yung talong. Hilaw pa yung talong. Pero yung ano niya, yung lasa niya, titikman natin po. Ano na ba yung lasa? Okay yung lasa. Kasi asin lang nga yung tinimpla ko dito. Yan. Medyo ano siya maalat. Mamaya pagluto na yan, okay na. Luto na yung mga gulay. Oh. So, ano na siya. I-ano na siya, pwede na siya. I-ano ko na siya. Grabe yung mantika, nagtalsik-talsik ko. Dami na yung mga. Ito na yung finished product. Mukhang ang ano yan, asin lang talaga ang pinanglasa ko niyan para wala nang mga walang magic sarap, walang yan na. Kakain na ako. Kami pala. Yan dyan siya. Hindi na ako maglaro. Thank you for watching.